Positive Day, Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Dr. Gigi Sunga. And sa lahat ng gusto magpako sa atin, online or business consultation, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Alright, pasalamat muna ako sa lahat ng mga nagko-comment sa aking mga vlogs. Thank you very much. So, as much as possible, sinasagot ko po kayo. Personal talaga ako nagsasagot. So, pwede kayo mag-comment yan. Dok, ako yun. Maraming salamat sa inyo lahat. Thank you very much. Alright? Okay, so ngayon, pag-aralan natin ang isa sa mga questions sa atin. Dok, paano ba magkaroon ng passive income? Matagal ng issue ang passive income. I mean, when I say issue, matagal na siyang tanong. Di ba? Matagal na siya natin pinag-uusapan. Pero, marami pa rin parang na-amaze or paano nga ba? Di ba? Okay, so, I'll be showing you one formula or actually one framework na ginamit ko na pwede nyo rin gamitin, okay? Pero gusto ko lang munang maintindihan natin na yung passive income, hindi ka basta na lang magkakaroon ng passive income. Na you wake up one day na, ito may passive income ako. So you'll be working so hard, alright? Working that hard for few days, few weeks, or few years, okay? So, in my case, few years bago ako nagkaroon ng passive income. Alright? So, gusto ko mo nang maintindihan nyo para hindi natin isipin na madali siya. Na anytime na gusto mo, okay, I wish I could have a passive income. Diba? Okay? Alright, so, hindi siya po siya ganun kadali. Alright? So, this is my formula na pwede natin gamitin. Ang kailangan mo lang, one requirement is, you should have, okay? One, okay? So, skill. Alright? So, kailangan meron tayong isang skill. Hindi ko alam kung anong skill na meron ka. Pero, with that one skill, na pwede ka nang magkaroon ng passive income. At yun ang kasaysayan ni Doc B. With just one single skill na meron ako, and sabi nga nila, the rest is history. Okay? Pero, hindi lang siya basta skill. Alright? So, as much as possible, i-level up natin siya ng konti. Okay? So, gawin natin siyang exceptional skill para magkaroon talaga tayo ng passive income. Kailangan yung skill mo exceptional. For example, nagpipaint ka, dapat exceptional painter ka. Okay? So, kung ikaw naman ay nagtuturo or you're doing tutorial, English tutorial, dapat exceptional English tutorial. Kung ikaw naman ay coach ng basketball, dapat exceptional basketball coach. Something like that, alright? So, para mas madali ang transition natin. Kasi gagawin mo, yung skill mo kasi, ita-transition natin siya. Ita-transition natin siya from skill to passive income. That's why it has to be exceptional. So, Dok, paano ba nagiging exceptional ang aking skill? So, this is number one, okay? So, kailangan mo siyang make it unintentional. Okay? So, intentional, meaning to say, you're working on it. Alam mo, meron kang target, meron kang specific goal na everyday you want to improve, you want to make that skill exceptional. Alright? So, for example, sa case ko po, I'm a teacher. Nilevel up ko siya. So, naging speaker ako. But, I made sure, okay, I'm not an ordinary speaker. Okay? So, ginawa ko siya na exceptional. Kaya ko po nilagyan ng rockstar speaker. Okay? So, kaya meron siyang, ayaw kong basta lang speaker eh. So, rockstar. So, pwede tayong mangarap ng gano'n. Hindi ka lang basta teacher. Rockstar teacher. Diba? Hindi ka lang basta chef. Rockstar. Diba? Hindi ka lang basta may ganitong skill. Singer. So, hindi ka lang basta MC. Rockstar MC. Diba? Exceptional. So, make it intentional. And, for our information sa lahat sa atin, it's not easy. Okay? But it's, again, sinasabi ko, it's not easy, but it's possible. Kasi you're doing it ng intentional. So, meron kang goal na dapat kakaiba yung skill mo. Kasi pag ordinary skill ka lang, you cannot do this. Papunta tayo dito. Hindi tayo makakatalon dito sa next step. Alright? So, yun yung una natin. I-identify mo kung ano yung skill mo, then gawin mo siyang exceptional by doing it intentionally. Kailangan meron kang you're motivated and everyday meron kang goal na para maging siya exceptional. For example,
pwede kang magbasa about that, di ba? So, pwede kang manood ng mga YouTube about that skill. When I started being a speaker, ang dami kong pinanood ng mga speaker. Grabe. Ang dami kong binasa about being a speaker and about coach. Nung nag-ship ako or nag-add ako, so naging coach ako. So, ang dami ko rin binasa, ang dami kong pinanood. Sobra. Alam niyo, hanggang ngayon, nagbabasa ako about it. Hanggang ngayon, nanonood ako ng mga YouTube na mga vlogs about that, okay? So, dito tayo papunta sa number 2, okay? So, from that one skill, you can multiply it. Okay? Pero sa akin kasi, yun ang nangyari kasi. You can actually create your own formula. Pero pa sa akin, from being a speaker, so nag-multiply siya ng isa pang skill, naging coach, naging business consultant. So, something like that. So, naging writer. So, yun naging journey ko. Okay? So, ibig sabihin, pagka meron ka na exceptional, yung skill mo, naging exceptional siya, nanganganak siya ng related, similar skill. So, yung ginawa ko po, as a speaker, similar naman pagiging coach. And as a coach, similar naman pagiging consultant. So, yun po siya, nag-multiply. Okay? Nag-multiply siya. So, kaya sabi ko sa mga, ngayon may mga estudyante ako sa online course ko. So, meron muna akong pinapa-identify na mga habits. So, by the way, doon sa mga hindi pa po nakapag-enroll sa ating online course, mag-enroll na kayo, How to Rockstar Your Life. So, iniisa-isa ko. Para nun, mag-transition ka, okay? After mo mag-transition, mag-multiply. That's the beauty of it. Pag meron ka nakita exceptional skill, nag-multiply siya. Di ba yung nakikita natin mga may negosyo? Nagtagumpay sila as an entrepreneur. Asan sila ngayon? Speaker. At after na maging speaker, nagiging coach. Nagiging consultant. Nagiging board member ng board. Di ba? So, yun na nagiging work. Nag-multiply. Alright? So, after that, so nag-multiply na siya, nagkaroon ako ng platform. Okay? So, sa akin kasi, mas gamay ko ang YouTube. Okay? Yung iba naman ang platform nila, like IG, FB page, yung FB account mismo nila, website. Though meron naman din tayo dyan, except for IG. So, ngayon, active na uli ang ating FB page, website natin. Yung link po, nasa baba. So, nasa box lang. So, pa-click. Then, YouTube. Okay? Doc, bakit kailangan yan? Kasi, di ba pinag-usapan natin passive income? Pag meron kong passive income, kailangan mo ng audience. And, ko-convert mo yan sa clients. That's the purpose. Okay? You see the process? So, dinevelop mo muna yung sarili mo. Then, nagkaroon ka ng platform. Kaya nga, minsan napo-frustrate yung iba, Dok, bakit walang nanonood sa YouTube ko? Eh, kasi wala ka pang si-share eh. Diba? So, nung nag-start din naman ako, hindi rin naman ganyan kadami yung mga nanonood sa atin eh. Diba? So, I created the YouTube channel. Okay? So, yung FB page, lalo yung FB page ko, para mag-gain talaga ako ng followers. Para mag-gain tayo ng audience. Kasi, dito tayo pupunta, eto na ang passive income natin. Dito na, eto na yung products. Okay? So, para makakreate ka na ng passive income. Alam nyo ako, hindi na po ako lumayo dito sa inyo eh. So, kayo na talagang clients ko. Mula doon sa pakikinig, hanggang sa business coaching, hanggang sa seminar. So, saan po nanggagaling yung iba kong mga kliyente? Business consultation ko, galing sa inyo. Kaya nagpapasalamat talaga ako sa YouTube channel. Nga po, comment yung mga na-coach ko na. Minsan nakita ko nanonood ng mga na-coach ko na po eh. Di ba? Doc, na-coach na muna ako, nakabili na ako ng products mo. Okay? So, paano naman siya nagkaroon ng passive income, Doc? So, ito na. Iko-convert mo na ngayon si exceptional skill dito sa products. Okay? May options ka na ngayon, di ba? Kanina ganito, isa lang ang skill, di ba? Isa lang ang skill mo, exceptional skill. Nag-multiply siya into other skills. So, let's say for example, nagkaroon ka na ng 3 skills. Okay? So, mamimili ka na ngayon. Alin dyan ang gagawa mo ng products or you can combine. Okay? So, sa akin, kinombine ko na po sila. So, nagkaroon ako ng e-products. Okay? So, nagkaroon tayo ng e-course, e-book, nagkaroon na rin tayo ng online course. Okay? So, how does it work, bro? Ano ba yung mga yan? Ito po ay e-course. Ayan po isang parang isa siyang
Mini course lang po yan, mini course, okay? So, for example, ang ginawa ko, dalawa po, how to start your scalable business and biblical principles on how to become rich. Okay? So, pag binili nyo po yan, yung biblical principles on how to become rich, magkakaroon ka ng mamomotivate ka. Maiintindihan mo, malalaman mo na hindi pala mali na mangarap kang yumaman. And yung scalable naman business, magkakaroon ka ng idea, what scalable business yung sisimulan mo. And yung ebook naman po, so, yun lang, babasahin mo lang siya through, isasend lang namin sa yung link. And yung online course, yan po yung, meron tayo ngayon, yung How to Rockstar Your Life. So, course po yan talaga na in 1 month, i-monitor ko po kayo, so something like that, okay? Alright, so, paano siya naging passive income, Doc? So, ganitong procedure. Pag passive income, sabi ko kanina, nag-work ka muna. So, nag-record po muna ako, nag-edit yung team ko. So, syempre, inaayos namin. It took us 2 weeks para maayos po siya. And ito nakakailangan para kami series. Pero to tapos na po siya. Okay? Then, sasend lang namin link. So, tapos na siya. Kaya siya naging passive income kasi kahit na po natutulog na si Doc, pag bumili kayo, it will give you income. Okay? Na-sinishare ko naman sa aking team. Alright? So, ganito. Ang gawin natin sa passive income para hindi tayo masyado maraming inventory, binibili. So, I go for services. So, ito actually, e-products po ang tawag yan. E-products. Or, para mas maintindihan natin, services. Kasi dalawa yan. Isang tangible products. For example, notebook, pen, ayan, mga products po yan. Okay? Pag e-products naman, electronics. So, use the internet. Or, pangalanan na lang natin sila na mga online course para mas madali. Diba? Okay? So, yan po ang magbibigay sa atin ng passive income na nagsimula lang siya dito. So, ito yung formula ko po to na sinishare ko sa inyo. Ito yung paradigm na sinunod ko, na tingin ko naman, it works. Kasi, ito hinabol pa lang. Actually, kaka-start ko pa lang po dito ngayon lang to. More than a month, na ginawa ko lang to. Okay? So, sabi ko, parang kailangan magkaroon tayo ng passive income ngayong what we're experiencing right now. Okay? So, pwede nyo siyang gawin. Dok, anong gagawin natin? Dito tayo sa part 2, may racking action. So, ang action mo ngayon, you sit down, then, identify mo, alin din yung skill na gusto mo, na kayang-kaya mo. Okay? Dok, magaling akong kumanta talaga eh. Or marunong akong tumugtog. So, gawin natin siyang exceptional. So, intentionally, aralin mo siya. Pangarapin mo maging voice coach. Okay? So, instrument coach. Okay? Magtuturo ka ng guitar. Ile-level up mo siya. Okay? So, hanggang sa, di ba dati, tumutugtog ka ng gitara. So, natuto ka na sa drums, natuto ka na sa iba't ibang instrument, at natuto ka na rin kumanta. So, ito na yon. Then, create your group. Then, create a products or e-product or services. Okay? So, pwede kang magawa ng short video mo, the basic of guitar. Alam mo, bilihan sa mga estudyante. So, magre-record ka lang. You just find the team para kung di ka marunong mag-edit, so, pwede yan. So, pwede ka sa, anong tawag dito? Pwede kang magpatulong sa mga ibig marunong mag-edit. Ito, wala akong gamit. You see, anong gamit ko ngayon? It's just a camera. Kasi hindi tayo nakabili. Ngayon lang ito naisip eh. So, ngayon nga naisip ko, sabi ko kay Kat, kailangan paayos namin to para magpo-focus tayo sa paggawa ng mga e-courses. Okay? So, kahit wala kang board, okay lang, ilaw lang na ordinary, medyo maingay pa nga itong electric pa natin, papalit tayo and everything. So, it's not a perfect. Hindi siya, huwag mo siya isipin na dapat, Dok, yata perfect muna siya. It can't be. Di ba sabi nga nila, pag 80% planado naman, you can launch it. Okay? Then, next, ano pa yung mga problema? Dok, saan ko siya bebenta? Hindi ko alam paano siya ilagay sa platform. Would you believe kami, lahat ng sales ko lang, nandito lang yan, galing lang sa YouTube. So, ang sales mo, manggagaling yan sa mga kakilala mo lang din. So, nahin mo kung mga kaibigan mo, mga parents ng anak-anak nila. So, something like that. Yung kakilala mo, alokin mo, gusto niyo po bang matuto? Mura lang po to. Di ba? So, something like that. Okay, na-offer ako lang, dati kong na-coach na. So, something like that. Okay? So, hindi mahirap yung, you don't need technical things na dadayo ka pa, or budget, or wag na muna sa ganun. Okay? As a start. Okay? Malaga masimulan siya. Your passive income. Start with one skill. You just need one skill. Okay? Alright, so, speaking of that, yan, so, para matry nyo, makita nyo, Dok, paano ba yan? So, naka-promo pa rin tayo. E-course natin, e-book for only 4,000 pesos.
And yung ating ebook natin, dalawa po yun Then, dalawang e-course for only 4,000 pesos. And yung online course natin, ongoing, hanggang April 30, nakapromo din tayo for only 4,000 pesos din, okay? So, meron na tayong 5 students. So, maraming salamat sa inyo. At marami na rin pong bumili ng ating lockdown promo, yung e-course natin, yung e-book. Kasama na po ang e-book, pinasama ko na yung first book ko po, How to Embrace Transformation, okay? Alright, so, message nyo lang ako, okay? Alright, so, please share this video sa lahat ng kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago tumula natin buhay. Thank you very much, Gigi. Enjoy the rest of the day, and let's go, let's go!